Kasalukuyan po nag-aarapagan ang tipaklong. Ikaw Glenn, ano masasabi mo Glenn? Pikon. Pikon. 1, 2, 3. Pikon na gawag. Ikaw dito na masasabi mo dito nagaro kang kanta. Dati na. Kung may message ka sa kinaban, ano at bakit? Let us all die, motherfucker. Kasi, anong advice mo kay Fidel? Maganda. Ako rin, ako rin. Magpabelo namin. Ano men? Ano Glenn? Palag na Glenn? Gusto ko pang mabuhay. Minsan kaya mga garukas na talaga. Ano yun? Dahil ano, babae ano. Dahil ako nagbabantag dito ako mag-gitara. 1, 2, 3. Ay, mali. Marot na. Playboy pa. Hindi man, Ninoy. Hindi man dahil. Ninoy. Napulis pa. Kasi, ano kasi? My love. Chocotap. Ako, Korean novela. Nagkarapasta. Kita.